Alright, so let's create another file. Lagay natin dito is Navbar .html. Alright, so I will close the yung buttons para hindi ako masyadong confused. Yung other. Alright, so paulit-ulit lang yung gagawin natin. Alright. This one is just an example. Pwede ko naman, diba, tulad na sabi ko sa'yo, pwede ko isiksik dito, kaso hahaba. So, gusto ko lesson by lesson. Right, so I need to copy. Oops, I think nasa yung pinaka-kompleto, no? Yan. So, close ko si close. Yan. Kailangan ko ng uli ng So, compile and minified CSS hanggang dito kay font awesome. So, let's just copy. And paste in. So, instead, lagay natin dito is Navbar. And then, sa baba, to just copy this from here hanggang dito. So, hindi natin kailangan to kasi this one is, from here hanggang dito lang pala. Ito, hindi natin kailangan to kasi specifically for floating button to. Okay? Method siya para gumalaw yung button, yung floating action button. Okay, so let's just copy and paste in here. Right? Then open it with live server para makita natin. So close na natin itong si floating button. So marami na kayo natutunan dito. Right, so plain na uli siya, wala na. Right, so if you wanted to add a class of, let's say, gray, para maging gray yung background niya. Kasi si body yun. Right, so lahat yun. Kaya sakop niya lahat yun. Right, so let's continue by adding a division sa class of container. Tapos lagyan ko siya ng child na each one kasi yun naman lagi yung ginagawa ko. Lagyan ko siya ng class content of Navbar or Navbar. Right, once we save, meron na tayo content of number. So pagpalitan naman natin, lagyan natin ng class of, oops, sorry, and so add a class of, let's say, amber. Oops, background yan, I don't want that. So nakakalimutan ko lagi yung dash text. Yeah. So para Navbar naman yung lesson natin. Pinalitan ko lang yung kulay, ha? Alright, so let's move on the Navbar. Alright, so punta tayo with the documentation. So let's do, kasi puro bago yung documentation na. Navbar.html. Ayan. So, diba, most likely, most website or application, meron kayo nakikita laging parang yung ito yung mga options, diba? So, let's say home, about, contact us, something like that. So, paano daw gawin yan? So, ito. Right? So, I will explain it kung paano. For now, I'm going to copy. So, lagay ko siya dito sa loob ng container. Wait lang. I think kapag nilagay ko sa container, ang itsura niya is hanggang dito lang. Which is, gusto ko sana hindi dito sa taas. Alright? So, tanggalin natin siya sa loob ng container. So, say now. So, cut natin. Lagyan natin siya dito sa taas ng container. So, para yung knob natin is dulo to dulo. Ayan. So, from here to here. Okay? So, yun yun. So, diba usually ito yung mga nakikita nyo knob. Diba? Yung merong logo dito. Merong home, about, and contact us or kung ano pa man. Alright. So, tingnan nga natin. So, right now, nasa dulo-dulo rin siya. Diba? So, it's up to you. If you wanted to add a parang container para yung logo mo, nandito lang siya. Tsaka eto, mapunta rin dito. Just add a container. Dito sa loob ng knob. I think, division na sila sa container. Alright, so hanggang saan yung cut natin. So, from here, ito siya. So, siya yung mas parent sa knob wrapper. Usog yan. So, nandito. So, it's up to you. It's your preferences. That's why I'm teaching you kung para saan yung mga yung mga classes na yun.
So, kasi kayo na yung gagawa nito eh. So, si Materialize, ang ginawa niya lang is, gusto niya nasa dulo. Pero kung ang preferences niyo is medyo nasa ganito, edi use container kasi yun yung purpose ng container. Alright? So, sige. Tapos, you can change the color. Yung default ng nav, kapag hindi mo nilagyan ng color is Materialize red. Kasi yung logo ni Materialize is ganito. So, ginawa niyang default yung mga components niya is ganito yung kulay. But it's up to you kung gusto mo naman baguhin. Kaya nga tinuro ko sa inyo kung papaano. So, let's say, let's say, class of gray darken -4. So, let's say, medyo kulay gray na dark para mag-complement siya dun sa ginagawa natin. Alright, so ganun yan. Okay, so I was trying to i-demo sa inyo kung paano para at least nagkakaroon kayo ng better understanding on how to use things. So importante yun on pag-create sa website. And medyo mas mabilis tong way na to compare with the typically HTML and CSS without a framework. Alright. So with that, I will explain na kung para saan lahat ng mga line of code na to kasi ayoko naman na ang gawin nyo is just copy and paste ko ano yung meron dito. Alright, tapos hindi nyo naman naiintindihan. Kasi kaya ko na lang ginagawa ito. Na kinakopy ko na lang din and paste in kasi because alam ko na yan. Alright, alam ko na yan literal. So, kayo hindi pa naman ganun kayo ka familiar. So, mamaya kapag gagawa kayo, kakopy lang kayo pero paano kung meron kayong mga kailangan i-custom or something? Hindi nyo naiintindihan. So, I will explain na lang kung paano at bakit nangyari yung naging result nito. Alright. So, lagay natin na comment. Lagay natin dito is Navbar. Alright. So, Navbar naman tayo siya. To create a Navbar, you need to add a element tag of nav. Alright? Ito yung closing niya. So, ibig sabihin, itong nav na to, meron siyang child na yung nasa loob na. Alright? So, una, sino yung unang nasa loob niya? Si division sa class of container. So, indent natin. Kasi siya yung unang, para mas, readable. Ayan. Kasi dapat naka-indent eh. Alright. So, division na container. So, alam naman natin na si container, ang gagawin niya is magkakaroon ka ng container dito. Hindi siya lalagpas in between dito. So, pakita ko sa inyo. Ano saan si container. So, do inspect element. So, lakihan ko siya. So, ito nga pala yung developer tool. So, kung ano yung tinatype nyo dito, nababasa po siya dito. So, ito yun. Right. So, we have a body. Ito yung kinodes natin. Sabi natin dito, nav na mayroong class of gray darken. Kaya naging gray darken siya. Kung gusto mong gawin siyang let's say, this one is not official. Pero pwede mo siyang baguhin dito. Green. Nagiging green siya. Diba? Sobrang cool, diba? Kahit nga itong Facebook asan na ba yung Facebook? Pwede yung baguhin. Pero initially lang. Alright? So, technically, for example, inspect. Hanapin nyo nga lang tong nav niya ni Facebook. Pero of course, yung codes kasi, hindi mo mababago yung actual dito. Tawag lang dito is developer tool. Okay, so, wait lang. Kapag nire-refresh, magkakaroon. So, ito, I think pwede kong search dito yan. Command F. Ayan. Saan yung search for? Para filter ko na lang. Kasi hanapin ko yan, ang dami. Wait lang bumagal. Ang dami ni Facebook diba? Ang daming codes ni Facebook. Saan yung nab niya? Hindi ba pwede mahanap. Ayan, ito. Find by string. So, let's say nav. Ayan natin. Navbar. Try nga natin. Nav. Wait lang. Wala, dami. Nakaka-confuse dami
Navbar siguro. Hindi, nav lang eh. Kasi element tag ng nav. Binigay niya sa atin, ano. Wala, hindi ko maano. Alright, so sobrang dami kasi. Alright, so technically, pwede ko kasing baguhin yung kulay nito. Initial lang katulad ng ginagawa natin. Alright, so katulad nito. Pero kapag na-refresh mo yan, syempre babalik siya dun sa normal na kulay niya. Kung ano yung nando dun sa code. So, pwede mo lang i-testing. Alright, so pwede mo lang i-testing. So, in this case, yung sa atin kasi konti lang yung laman. So, nakita nyo si Facebook kung gaano na-develop. Sobrang daming codes nun. Tsaka function. Alright. So, yung sa atin, pwede mo siyang baguhin. In a way. Right, so ito siya. Okay. So, bakit ko nga ba, ano? Alright, so, but anyway, so yun yan. So, knob, ito siya. So, we also have a container. Ayan. Ito pala yun kung bakit ko sinabi sa inyo. Yung container, kasi since, usap ko lang, Rakihin natin siya. Ayan. So, pag-click natin yung container, wait lang. Right. So, anyway, yung purpose nun is para lang sana ipakita ko sa inyo na hanggang dito lang yung container. Right. So, kaya hindi siya lumalabas. Okay, so let's move on. So, ito yon yung unang container. Unang division. Pangalawang division niya is yung nav wrapper. Okay, so kapag mag-create ka ng nav, kailangan mo talaga ng default na nav wrapper. We also have an A tag na mayroong class of brand logo. So, we have a brand logo. So, ano yung brand logo? Ito. So, pwede mong, let's say, pangalan ng company. So, let's say, Kaintang. So, meron ka ng brand logo. Tapos, let's say, pwede mo siyang mapalitan. So, i-tag siya. Tapos, you have to create a UL. So, unordered list. Ano yung unordered list? Siya yung container nung list natin. So, right now, we have a UL. Meron tayong LI. So, ayusin ko para readable sa human. So, kayo, dapat ganito rin. Alright. So, basically, we have an LI. Ang pangalan niya is SAS. So, pwede natin siyang gawing home. So, home na siya. Alright. So, ngayon, kapag gusto mo siyang i-click, ito yung, let's say, punta ka sa, ano ba meron tayo? Pinaka-home natin, let's say, buttons.html. Buttons.html. Alright, so kapag click daw natin yung home, mapupunta siya sa kasi meron tayong hyper-reference na buttons.html. So mamaya, ayusin natin. Pakita ko sa inyo. Tapos ngayon, let's say, about. So let's say yung about natin, punta tayo sa colors.html. So, pupunta. So let's say, contact us. Right, so let's say, punta tayo with floating button. Right. So basically, if yung mga nakikita nyo na normal, no, na mga website, ganito yun. Alright, so, kailangan nyo ng UL, tapos, meron kang LI. Ito yung mga home, about, contact us. Tapos, ito kung saan ka pupunta. So, kasi yung e-tag natin, merong hyper reference. So, for example, punta tayo with home. Pag-click natin, mapupunta tayo sa buttons. Kasi bakit? Meron tayong file na buttons.html. Right? So, balik tayo dun. Kasi wala naman buttons. Kapag about, sabi natin dito, punta tayo sa colors.html. So, it's up to you. Kapag pwede kang gumawa kasi ng another page. Tapos, i-link-link mo lang. Ang tawag dito is hyper-reference. Nililink nyo. Right? So, I hope that it makes sense kung paano nangyari. Ganun yung paggamit ng isang Navbar. Alright. So, meron din mga may mga iba pang sample ng Navbar. So, check nga natin kung ano yung left align. Ayan. So, pwede yung diba? Yung napag-aralan nyo na na float, diba? Kung gusto niyo yung logo, lagay niyo sa sa left. Ayan. So, sabi niya dito. So, saan na ba si brand logo? Ayan. So, pwede nyo lagay let's say right. So, float right. Punta siya doon.
Diba? Kaso, syempre, nandito yung ano, yung UL natin. Alright, so I think pwede natin, let's say, pagpalitin. Si UL, lagay natin left naman. Oops. Tama ba spell ko left? Left. Let's say, center dash align. Tama ba? No, hindi siya gumagana. Hide on. Tapos ito, one more thing, no? So, one more thing. Tanggalin na natin to para bumalik siya dun sa default na left. Okay. One more thing. So, sabi niya dito, we have a URL na merong ID na nav mobile, merong class of right. Kaya pala, kaya hindi siya gumagana kasi naka-right na pala siya. Diba? Unless lagyan ko dito ng left. Punta siya dun sa left. So, etong ano natin, pwede natin gawing right. So, kaya importante yung mga na-lesson ko sa inyo. So, it's up to you kung ano yung gusto nyo gawin. So, kaya nyong i-manipulate or i-design yung website na ginagawa nyo. Right? So, with that, sabi niya sumunod, after yung left, hide, dash on, dash med. Ibig sabihin ng med is medium. Dash n, down. So, it's a class. So, ibig sabihin yan, kapag lumiit yung screen mo kasi web development or yung mga website or web application, hindi naman lagi nakatingin tayo sa laptop or sa malaking PC. Yung iba, diba, we're using devices na small like phone, tablet, and so on. Alright, so ngayon, para maging responsive siya, meron tinatawag na hide on, medium, and down. So gusto niya, kapag lumiit daw yung screen, ito. Ayan. So, nandun tayo sa part na responsive. Okay. So, kapag lumiit daw, from medium, mawawala siya. Tama? Ayan. Kasi meron mga devices na maliit. Tulad ng ganito. Let's say, iPhone 6, 7, 8. Ganito lang yung itsura. Yung paliit niya. So, ganito yung itsura niya. So, hindi maganda. So, I think, balik na lang natin to sa right. Tapos, eto, tanggalin natin. So, normal na lang dapat. Yan. So, yun yung mas better. Yung ginawa ko lang naman is for a demonstration. So, technically, ganito yung makikita nyo kapag phone device. Kapag, let's say, iPhone X, ganito yung magiging itsura nyo. Kasi mas maliit siya. Kapag iPad, ganito yung itsura. Diba yung iPad medyo mas malapad. iPad Pro, or other devices like this, right? So yun, right? So ang tawag dito developer tool, so that you can, ito yung mga height at saka width niya, right? So kapag nilagay mo naman dito responsive, so as a developer pwede mo makita kung ano yung tsura based on the height at saka width, right? So I hope that naiintindihan mo to. Alright, so with that, tignan pa natin yung na-explain ko na to, right? So we're done with that. Tingnan pa natin yung ibang option with the centering logo. Ay, kayang-kaya nyo. Logo, center, diba? Tinuro ko yun sa inyo. Active items. So kapag gusto niyo ng active, yan. So, ano yung active dito? So parang sinasabi nyo, or nandito tayo sa JavaScript na page. So, parang ini-inform mo si user na, okay, wala tayo sa SAS, wala tayo sa components. So, paano daw gawin yun? Yung active is you just need to add a class of active. Asa na ba yun? Asa yung sample na? Ito. So, si li, inactive niya si JavaScript. So, you can just add this active class. Right? So, let's say, nasa tayo kunwari? Nasa contact us tayo. So, we can do that. So, class of active. Ayan. Napansin nyo? Medyo mas dark siya. Ito, yung contact us natin. Alright, compare with this. Ayan. Ayan. Parang na siya. Active ka agad. Diba? Right, so, check pa natin kung ano pa ibang lesson niya. Fix Navbar. Ayan.
So, kung gusto nyo ng fixed number, you can just add a class of number fix. So, ano yung fixed number? Ito yung kapag in-scroll down mo, sumasama siya. Kasi right now, konti pa lang yung laman. So, sige nga, let's say, let's just add another division, siguro. Yeah, let's just add a division. Lagyan natin to na style. Alright, so height, lagyan natin siya ng height. Itong division na to, let's say 1,000 pixel. Alright. Ayan. So, kanina hindi natin siya may scroll down. So, nilagyan natin siya ng another division. Nilagyan ko ng height ng 1,000 pixel para may scroll down ko siya. So, right now, kung napansin nyo, hindi siya kapag in-scroll down mo, kasi diba yung iba may mga content pa sa baba. So, hindi mo na makikita yung navbar mo. However, meron tayong tinatawag na fixed navbar na kapag nilagyan mo siya ng parent na navbar fix, okay? So, mag-fix siya. So, sige, i-demo natin. So, right here, ito yung closing. Ito yun. So, ang sabi niya dito is we need to add a division. So, maybe. Tapos, lagyan natin siya ng class. Yung kinapi ko kanina. Na bar fix. So, from here, ito yung opening niya hanggang closing niya. So, I think, naka-confuse siya. So, i-indent ko siya. So, here, I will cut and paste in. Alright, so pinasok ko siya ngayon sa loob ng isang number fix. So, save. Tignan natin alright, so if you're planning to fix, yung gamitin yung navbar is yung naka-fix, na kapag in-scroll down mo siya, sumasama pa rin siya. Just add a division. Siya yung pinaka-parent na merong number fix. So, I hope that naiintindihan nyo kung paano ko siya tinuturo. Alright, so let's move on. So, meron daw drop bar menu. Alright, so sige, let's just copy for a sake of demonstration. This one, drop down structure. Kaya natin. So, sample natin. Tignan ko lang kung anong magiging itsura. Ayan. So, we created another nav. Right? So, for the sake of demonstration. Ang gusto niya daw kasi meron drop down. So, for those who wanted to have another drop down dun sa page na ginagawa nila, lagyan natin to ng container. Hindi maganda eh. For me lang so, nasa dulo. So, we'll cut it. Ito yung baba. So, put this one. So, paste in. So, dapat ito container. Alright. So, para medyo ayoko kasi nasa dulo eh. Alright. So, mas decent para sa akin. Then, siguro lagyan natin siya ng ng break line. So, let's add a BR para makita natin ng maayos. Alright. Para medyo bumaba siya. Nakaka-confuse kasi magkadikit silang dalawa. This one is for like demonstration. It's up to you kung ano yung mga plano nyong gawin doon sa portfolio. Right. So, in this case, ang gusto niya daw is merong drop down. Alright. So, sabi niya dito, this is the drop down structure. Alright. Tapos, kailangan daw natin siyang i-trigger para gumana siya. Alright. So, sabi niya dito, jQuery selector, sinelect niya yung class of drop down trigger. Right. So, asan yung drop down trigger? Eto. Alright. So, si drop down trigger, so technically, siya yung merong content na drop down, na merong icon na arrow drop down. So, ito siya. Ito siya. Madaling salita. So, ngayon, kapag trigger mo daw siya, merong mag-drop down daw. Tama. So,
So, kailangan natin ilagay ito sa loob ng jQuery. Kasi, ano natin, interactive merong mga gumagalaw. So, kinonstruct na nila to, ginawa na nila to. Gagamitin nyo na lang. Right, so with that, so, we need to add a script tag. Then, paste in. Right? So, check natin. Drop down daw. Ayan, meron na tayong 1, 2, and 3. Kasi, yun yung nakalagay dito. So, meron tayong li. So, pakita ko sa inyo. Para readable. Alright. So, yan. Right. So, we have a li na merong a tag na wala munang pupuntahan. Number 1, 2, tapos meron tayong divider na li. Tapos number 3. Kaya ang result niya, kapag click natin, 1, 2, tapos merong line dito. Which is siya yung divider. Alright, so I hope that you've enjoyed this lesson. Alright. We'll cut na, no? I-cut ko na muna to para stop